So yun guys, magandang umaga. Nagbabalik si Kaprom din nyo. So yun guys, dito tayo ngayon sa, sa bukid. Meron tayong mga bisita, mga kumpare ko, mga tropa. So yun guys, mga solid. Ayan. Sa i-camera itong mga tropa ko yun. So ayan. Ayan guys, may dala silang ano. Ayan o. Ayan, bangus. Ayan guys, bangus. So ayan, ang kapartner ng bangus guys, ito. Kristal. Oh, kristal. Ito nga pala guys, dala ni mayroon pa tayo sponsor nito guys, isang bote kay Kagawad Gemma Alboro. Ayan. Meron siya nga guys, pa isang bote, ayan. So salamat Kagawad, ayan. So ayan guys, mga baon mga tropa, ayan. Meron ng dalawang bangus. May palaman pa yan, no? Wow. Ayan. Boneless pero nagkasuto lang. Ayan guys, hindi masimas na ni Primo Ay. Ayan guys. Imasa na all. So yung guys gusto magpahimas, master yan eh. Ano master yan, master. Yan. Oh, hindi na. Comment down below. So yan guys, kung gusto magpahimas guys, comment down below lang guys. Yan, mga master to, master. Mga legenda. Itong dalawa na tong mayroon na tong meron tong imas eh. Ito yung cameraman guys, yung cameraman tsaka yung taga wala yan, bakante yan, pwede. Pwede yan. For hire. PM. PM is daki. Idiot. Sabon ka lagi, Brian. Ikaw Franz, yan mas Oo. So yun guys, meron kami dito magluto-luto kami dito. So yun guys, nakapwesto na pala. Malupit talaga itong dalawang tropa ko. Ayan Yan. Wow! Malupit to. Ayan guys, very local lang guys yung namin. Pwesto namin sa lupa lang, tsaka siyempre mga gwapong kumpare. So yun guys, mamaya-maya manguha tayo ng tilapia dito sa malangoy tayo, lalangoy. So kaya lang guys, gagawa pa tayo ng panghuli. So ito, meron ako ditong net, plastic net. So gagawin ko ito mamaya guys, ito. Para meron tayong tilapia. So yun guys, gagawin ko itong panghuli ng isda mamaya. Ikot natin para makahuli tayo ng isda. So ayan. So yun guys, mamaya ulit. Abang-abangan lang tayo mamaya. Siguro pa rin. Pang Manila na dali. Sabi na, simula nung pagkabata ko, ganito ang ginagawa ko eh. Ayos. Ayos. May lights kang Ay. Gusto po may abroad. Karin. Tara. Iya. Tako? Ganyan? O magisa? O manggaglikado. Igwa pa bawang lang. Kuha na, sumuri ka na. O girso no? Gusto itong plato. Sundaw. Apat lang, tadadaraw may niniwado na umang. May bunay naman sa raw. May bunay ka doon, Brian? Oo. Plato pa rin. Manasaw nini, ano na lang? Yan ay tamabas ka yan. Makukudasan ko, diba? Ugasan mo, sige, ugasan. Ako nga, pero to yun ako. Buhay probinsya. Sabi? Buhay probinsya. Simba na ni Pao, pulutan. Nice talaga. Suram. Mamukabagirisan mo kami. Yan guys, meron tayong new recipe. Yan. Ano po dyan, Moy? Hindi ko aramoy. Ano na yan? Nadidas lang pala. Binitisan? So yan guys, yun! Ready? Ayan, special recipe ni Kuya Al? Yes! Yan na mix. Usa payaw. Aray na kamo. Yo buddy! Hain na ka mo! Luto na naman. Good na naman kaya ganyan. Ang palayap. Natural yan. Oo, natural lang.
Go guys! Okay, ayun. Kain ba de? Ito. Uy. Unang subo sa inyo. Ayos! Paminta. Paminta. Tara. Guma ka? Ano? Bagay kayo ni paring ano re? Bagay kayo ni paring ayun na ano na bangos. Matinik. Uy. Matinik sa maluto. Palos. Susawan. Mayo. Bakit? Pagkatapos mo may ikaw, nagpapay nga ka, natabi mo kumayan ka. Kasi mainom, kung mag-inom na. Si Ann, nalimaw yun. Sigarilyo, sigarilyo. Sus! Ganun. Bigyan na mo eh. Hindi ka makapicture eh. Dahil may ano, makapicture kami, video makapicture. Uy, si Ram. Saan pa kayo upan? Ito. Pagod na ganito kami sa pagod na. So yun guys, after namin kumain, ayan, ready na kami guys na mga tilapia. Ayan, si paring Al. Oh, bako naggarlukso na nga ano. Oo. So yun guys, nalis muna namin yung ano, yung kangkong para makabilo yung ano, invention ni Primong Ay na pandakip ng isda. Yeah. Pwede talaga si paring ano,
Uy. Butin yung mga anak. Sabi ni Muro, huwag kang titigil, walang uling isda. Walang kakain ng gato hanggang walang nahuhuli. Tapos lusutong pa lang ginimutang purpose na ito. Feeling ko. So yun guys, ayun nga. Sana makahuli kami. Kasi isang plano guys, after namin kumain, manghuli ng isda, tapos pupunta kami ng, sapa, Pilar Sorsogon. So maliligo kami sa dagat guys. So yun, biglaang plano guys. Biglaang plano. So ayun, ano si Pinsan Ay. So siya manghuli ng isda guys. Ay, nasa kami. Oo. Ayun guys, siya nang... Yun! Yan! James. Ayan, yan pare, may ano dyan, may tulay-tulay dyan. Pwede ka na pa rin pag pagbaba. Yan mismong sa baba pare, may tulay-tulay dyan pare. Kaya nila, hindi mo kaya yun. Pero joke ka lang. Magkakalang lumingaw. Huwag diretso. Ano pa? Okay, ano mo? Ikaw na. Sige, kamadali. Yun. Game! Okay. So yun guys, muli ako pa rin ang nautusan guys eh. Walang tangas guys. Wala mang may alam. Let's go! Ano pa rin yan ha? Tagdi ito? Si Rarom siya ata. Lusot prime? Di, may mga darakula naman na yan. Pag wala duman sa merkado, sure bula. Wala talaga? Siguro mas magayang pag nagbaba na garo. Hanggang sa ini, hanggang sa inang ano. Naglusot talaga? Soroday man lang ata. Ay, tulog mo nandun pa siya lagi. Yo! Si pare, huwag ka naman pare. Al, boy, kaya mo yan boy. Ayun, tumira na ang pare koy. Pandagat na ako, pandagat. Iyo, swimmer. Yun guys. Wala ko ngayon luwo, amaga. Boy. Dalat sa kangkong boy. Uni na, legendary. Nag-ano na so legendary ta? Nakapisik nga na eh. The Fisherman. Legendary fisherman. Ano ang gidaan? Ako? Wala pre oh. Ababo yan. Ababo yan boy. Da eh, pero oh. Dugi, na dugi. Sige na, pwede maglusong. Boy, digdi ka magpuon. Tulog na ito. Dinig di, ararom siya. Ararom siya, digdi pare. Makakuha lang kita mga tulo, apat ngaya. Suruk-suk nito dyan. Lagi, may nagitulak mo na nga. Sige, paring ayaw dumang ka paring ayaw. Lingan yun. Di mo pwede ako, may camera ako. Yun! Oo. Lusot talaga? Di, sa date pa, sa date pa. With daklaon ngayon. Ako kan sa daklaon. Iyo, kung ano sa mother. Ligo ang mata. Mother. Nice pare. Puli na eh. Tama yan. Bawon mo bado mo. Mata na yan. May lingso abs ko. Pwede ka pare oh. Di mga anak ko pwede dyan. Magiging sirena, magiging show kuya ko. Walang ano, garibumba. Ayun guys, wala pa tayong nahuli pero tiwala lang. Lagan dyan da. Si pare ay tadarod ako na, moy. Bawal ako yun, tibad mo ubasan iyan. Pula, nagaano baga, nagabuka. Ayun oh. Wala lang nakakasabi tadi.
Tay, Ano? nagaiwas man kaya sinda. Dahil lusot talaga ha. Naramdaman mo, may bangka. Yan guys, lumusong na si Primes. Pwedeng malubog ang ano dyan. O yan ah. Okay, 10 pidaso. Pagalta. Nagabangka talaga siya. May man ladara. Kung sa pino-pinong ano. Daraman kayo itong dara ko. Masira mo yun. Yung pala to. Ilang din mo. Nadalag. Bad day yung masuma dyan. Lumusot baga. Isaya. Yan. Ayos. Goal mo ha. Takla ang lukid ka eh. Yaw na tulig sebong. Maglubto ka na pare. Si Boy. Yan mo nagtutong mo. Nagdala na si paring Al. Okay, fire. Let's go. So yun guys, last namin yung ano, yung isa kasi masyado malaki yung butas. So nakakalusot yung ano, yung isda. So ngayon, yan talaga itong ano, yung bilog. Ubad! Di mo, nasa nakakahubad, may sulti sa dyan, haro. Eh. Pare pag day si paring Al, sunod ako. Yeah. Ako lang. Niguwa na. Iyo! Para sigurado. Di mo na kung- Hmm. Hindi ko sigurado. Uy, wala. Wow. Gabangga na. Gilid-gilid na mo. Mailap. Niguwa na yan. Sigurado. Kaso saraday pa. Saraday ng net kaya. Pag inandagan, wala man dyan sa dayot. Purgi pur kahoy. Bida nag-aarano, nag-rolusot pang Okay, okay guys, the moment of truth. Let's. Ay, yun na yung utot. Saraday. Ito ay. Goal. Nakakadulag sinda. Oo, ano. Saraday kaya ang ano. Hindi okay langan. May nakamura naman. Kulong bigbiyo. Ang iba nagalubungan sa daga. Pag wala, madalaga na kita sa merkado. Sigurado. Iguan. Hanggang alas na ako video. Tigkaros mo na para boss. Iguan mo. Ito ang sa bilog. Bilog ang pangtikpaw. Ano naman? Yun! Dali! 1-0. Ayos! Kung akala nila di makakadali yun. Uy, makalas mga ayok. Good na yan. Pailing mo. Okay guys. 1-0. Orang karong dakula. Good yan dyan. Na yung bigbiyo. Ano kayo pangalan niyo? Tsaga-tsaga lang kamo. Makakadakop man kita. Matibay siya. Tiwala lang may pamulutan kita. Sige, pare, Sundang tapay mo. pare nga, isundang. Ako na makuha. Oo, magbaba. Baba ka na, paring ay. Makakuha ba kita dyan ki, karpa? Ba't matigbas mo na parang sisira? Yan ang pinakamakusog na dumi. Puro ito na. Paring ito magkasibong na Puto na. Uy, sayang. Ito magkasibong paring ay, magbaba ka na. Dali. No? Pwede na. Ano yun?
Pwede yan, pwede yan. Pare nga, ito mo kasi ibong oh. So, Ay, mangrara. good na yan. Eh? Paksiwon. Magbaba ka na nga ni. Mga rigos mo na. Ayos lang yan. Sugon lang nindo ang boot nindo. Talaga ini? Oo. Mga duwa pa. Sige, sige. Boy. Baba ka, lusong ka boy. Sa tayo, doklaon. Lusong ka niyan. O yan ang mga, kinang ano ta, duo. Yan na, the greatest duo. The greatest duo of all time. Nice man! Nice You one. got it! Yan guys, nakahuli din tayo ng isang malaki. Mother side. Mother. Mother. Oh, siguro mo. Kumakala nila. Sige pare, Sige, sige boy, kaya mo yan boy. susuportan mo ka kung vice president ka. Mahilap bigyan ano? Hilap. Kumbaga ano, mga one more. Yun. Ayan guys, lumalabas na sila ha. Eh guys, dumadami na. Uy! Parang ala lang ang wala. Iwala lang parang ala. Kada alsa ako wala. Mo ba yung singles ha? Gubangga na. Kaya mo yan boy. Yan. Sabi ko na? Yun. Binanata na ni paring ay. Sige. Ilang kumuta, nagyaon si Mayor. Nakalulusot talaga. Itong mawala natin guys. Yan, yan. Pamigay natin to sa mga Yan po si Mayor. sa mga inginom na walang pulutan. Mayor Brian. Got it? Wah! Sa dayot, sa dayot. Sa dayot yan, Frank. Sa dayot. So yun guys, so kadal tayo siya oh. Malaki eh. Ayos! Ito guys. Yan, may bato din siya. Ayun oh. Ayos. Pulutan. Ito maliit pa. Ito to. Di pa no. Anong tahan? Ibalik mo na lang yan. Nagdandagawan. Ka na duman? Nandagon ta naman? Hindi ito sinagat. Iyo. Puta, mga 2 kilo guys. Ito yung gustong mangingi. Punta lang dito. Kukuha ka mag-isa. Bakit kumang kilo na oh. Kaya. Ay. Cute. Hindi mo ito sundal dito. Ay, sundal ko na. Mga malyaso itong Dracula. Ang lukso. Wala lamang so maski do. So ayun guys, tapos na kaming mga huli ng isda. Nakuha na siguro mga kalahating kilo. Ayun guys, mailap yung ano eh, may yung malalaki. Tapos yung panghuli namin, mahina. So ayun. Anyway,
At least kaya huli tayo, meron tayong pumulutan. So pupunta kami guys ng ano, ng Sapa beach. Magbi-beach kami guys. So yun, naisipan naman tropa. Kaya kasi pakita sa inyo guys yung ano namin, kinuha namin, no. Ayun. Ayun guys. Gandun. So siguro guys, sa mga susunod na araw, gawa tayo ng magandang panghuli guys. Ito guys, masyadong malaki yung butas niya, kaya hindi nakahuli. So baka bukas or sa mga susunod na araw guys, gawa tayo ng magandang panghuling isda. Tapos ulit natin to. So ayun. Oo. So ayan guys, may tropa natin. Ayan. Ayan si Paring Ba. Ayan. Si Muinoy. Si Primong Ay. Ayan. So ayun. So ayun guys, tapos na yung video namin. Siguro hindi ko na bibidyoan yung yung pagpunta namin sa beach kasi di na kakayanin ng memory ng camera guys. So hanggang dito lang yung video natin. So ayun, maraming salamat. So ayun, buko pa lang kumoy. Bye guys. So ayun, anyway, so ayun. Guys. So ayun, see you sa mga susunod na videos.